Di ba nasa kasama? Ato po, nagigit klaseng yung nasa kasama. Kaya naman doon itinunto mga sakta. Ato po, nag-line ka ng mga sakta. Mas kasama na sa ulo. Nagigit lang ng lista ng nagturian tayo. Na tayo, mas matibang ng lista. Kapag, nagano'n. Na tayo lang yung gagawin para po na yung Jesus ka na tayo. Patulitan ng lista. Ganda hindi mo nasa kasabatang mo, inakal ka lang. Saan mo parang? Yan. Kapag ito mo nasa kasabatang mo, napagdag na seminaryo, yung pag-iskulaan. Ngayon na tayo, sa Espiritu na mismo ikinangitaan ka na pag-ibigay, pangangapalit tayo na agipang ibigay. Ngayon tayo kapag lalakay ito ng pagkabot. Kapag na ito nga, saan ka nga nataatan? Nataatan ka naglang ka nga ibang kanya. Gapong bigay tulo ng Espiritu. Kapag ito mga kasama, kung saan nga nataatan, yung seminaryo, yan ay tinutunaman. Salitang kanila na tinutunaman. Kaya, nakasabay sa seminaryo ka lang. Kaya kadralan ng Espiritu na natutunan tayo ng Evangelist na saan niya mga kasama. Kaya, napilang po, natutut mo, nakitay ka na nag-sort, na tayo, nagtatas na nga siya. At anak ito mo rin, patarang naman nalungan ko ito, hindi at naman tayo sa pagto. Pwede ko na kang nagasakasat tayo kung saan na Espiritu sa kainit. Kami na tayo, hindi pa naman na tayo ng Diyos, naman naragawa na talaga isa sa inyo. Para po tayo dito, nagiging mas kasala sa amin na nalalang na itatasa. Nagkimagat sa nagpala na ito, di pa tayo ng gano'n. Di pa na. Ano, iado ko tinapay. Itanong ko ano natin tinapay. Mana na tinapay na dyan pinaano ni Jesus. Lima na tinapay na. Sintang lang ang kata. Tiadal na mga isang takpan. Tiadal na yung matikaw ko tinagay sa dahil yung mga tinapay kung itanong ay kang inusan na. Kaya niya ba? Katama, isang nasirit kayo o sarit kayo dito sa tatlo na. Kasi kaya iadal na kahit ang sa waliga ka ng paano may Jesus sa itinapay. So nga ba, pati masisirin kayo, pag-asang sayo nyo kayo ibang inyo, tanggal ang tagtunay ng tutang, tanggal ang tagtunay ng tutang, oras, yung tangatalo ng Espiritus na dahil ka makasalusuro ng ibang inyo. Yung lang katipasit na pangataanap mo unang katibay, di na nang buka ka tumakter, dahil nasirit na sa mga simple na ilang na ngayon, at ilang na lalaitang ka, dahil ng inyo. Tapos tapos pinarasyon ko, yung sa hindi nakita pa kay ibang milyon natapunan ng pag-isgo isgura kanyang ganan sa mga binigyan kaya nagtatal hindi din kong napagligay panahon na isingin mo kung di ako pa niya kaya panangibig na ito nagtata na sa kalasang kasulit ko ikinalinggo nagibang milyon sa katutunan hindi mo ko Pilipinas para ikat niya at nagkabalang oray at kakanapti ng pagkakita at lalong pinapakita ng nagaraan hindi mo magpagkata. Yung naging gana na nasanayan ng nagtakdat para magtawag tagtakdat at tiga-Qur'anong itulong mo ano mo ba rin hindi nasanayan ng doon Mayatan. may magpapatuloy nagsawa sa nag-isang silip o silip na ikat kaya po samtang sa kadaan na yun. Jadi sa Kastilangan, dapat sa kananganin di sini dengan data tangayon ito sa asosyanan. Kaya tiyagal na maalam kayo dito parang paano na Jesus dito pinatay niya may kaayot niya sa pagmasa ng pagkita pagsaka. Diyan na namin tianos yun ito niya nagkakalang